Oh, hindi ko pala nalagyan ng harang. I forget. Always forget. 82. Lalab Nilmar, may galab shout out. Ayan. Kabubukas ko lang lalabs. May harang ba ako lalabs, oy? First thumbs up ho. Salamat lalabs. Salamat. Saka ako sa'yo magpapamember Nilmar ha. Mga July. Mga July, magiging member mo na ako. Bigla naman akong nainitan. Wala pa rin. Kanina ang lamig. Ngayon mainit na. Wala. Iwan ko minsan ganyan talaga Nilmar iwan. Kung wala na naman akong harang. Malapit na ma-freeze yung channel ko. Bumubulusok yung CPM ko plat. Bakit ano ba nangyayari? Paano malapit nang ma-freeze? Hindi yan, nag-ilis ka naman ha. Nag-email ba sa'yo si Lolo? Nag-email ba sa'yo? Walang harang. Pero di naman nag-email sa'yo si Lolo na magkakaroon ka ng problema. Kulang daw sa views. Hindi ka na ba di ba nag-upload ka naman? May boy ko. L3, mega love shout out. Inimil ka ni Lolo na kulang sa views? L3, oo host. %. Di ka pa nga nakakasweldo dyan? Di ba di ka pa nakasahod dyan? Yung sa analytics, di ba nakikita yun? Oo, nakikita yun dun. Long time no see. Dodo, mega love shout out. Dodo TV, mega love shout out. Lalas. Nagpalit kasi ako ng oras dati 5:30 ng umaga Pinas time. Ako'y naka-LS na ngayon. Nag-uba ko ng 30 minutes kasi nga medyo busy ako mga lalabs kasi nga soon mauwi na ako ng Pinas. Kaya medyo busy ako konti dito. Inayos ko yung mga papers ko. Kaya minob ko sa kanilang pag sa Pinas na ako. Magiging 2 beses ako mag-LS sa isang araw. Mga alas 4 siguro ng hapon. Pinas time and then ganitong oras. Pag sa Pinas na ako. Nilmar, ayan. L3 mega love shout out. Ayan, mega love shout out. 5 million in the house. Thank you so much. Ayan, may harang na ako lalabs, Nilmar. Nakita ko na yung harang ni Lolo. Kunti pa lang naiipon ko sa revenue, ma-freeze na. Ma-freeze na agad? Hindi naman siguro yan. Nag-i-LS ka naman eh.
Saka wala ka naman nilalabag ah. Ano ba to nangyari sa laptop ko? Ayaw lumabas yung ano. Dodo TV, mega love shout out. Dodo. Thank you so much, Lalab Dodo TV. Ayan si Dodo nagbaba ng bahay, Dodo. Fly high butterfly, lay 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 lay. Ayan, Dodo nagbaba ng bahay. 5 million daw. Mega love shout out. 5 million, thank you so much. Haki Ukak District Kanali. Hello. Mega love shout out Haki Ukak. Thank you so much, Lalab Haki. Marco Agustin, mega love shout out Tamsak. Lalab, salamat sa iyong patamsak. Thank you. Tamsak ho. Salamat, Lalab, sa patamsak. Ka-stress si Whitey kahit anong gawin. Hate ata talaga ako ni Lolo haha. Di naman siguro, Lalabs. Ako nga hindi ako ganong nag-iilis. Kasi tamad ako, tatamad. Nag-ilis ako, makarandi ako nag-ilis. Kunti nga lang yung views ko, Nermar, kasi anong oras na ako nag-i-start. Ayan o, late na. Dati 5:30 nag-i-start na ako eh. Ngayon, tingin mo, alas 2 na. Alas 6. Tapos magayon akong nag-out. Anong nangyari sa laptop na to? Ayaw ma-open. Charge ba? Lobat yata eh. Ayaw lumabas yung ano. Len, Yung lagyan ng password. restart mo. Hindi mo kaya ata kasi pinapatayan yun. Masisira yan. Ayan, Dodo, have a good time everyone. Haki nagbaba ng bahay. Haki Ukak. Ayan, 6 million daw. Mega love shout out. Sana yung bahay mo, Lalab, Nilmar? Ipin ko yung bahay mo. Ako na nga lang magbaba. Ayan si Nilmar. Lablabin natin mga Lalabs. Nilmar. Ayan, may ano ka naman ah. Walang harang yung ano mo, video. Bakit walang harang to? Ako nga kahit maghapon konti lang views, buti ka nga kasi kahit ilang oras lang dami mo views, host. Hindi ka kasi nagpapakita, Nilmar, Lalabs. Hindi ka nagpapakita kasi. Magpakita ka kasi pag nag-ilis. Paano ka makakilala ng viewers mo kung nagtatago ka? Magpakita ka, Lalabs. Lablabin natin nakapin mga Lalabs. Aray ko. Joe TV Vlogs. Mega love shout out host. Ayan. Mega love shout out Lalabs. Ayan, may jacket ka na. Off ko lahat ng dollar sign ko ngayon, host. Kaya pala clinic ko wala. Bakit? Ba't mo inoff? L3 thumbs up and another sub done to you from Marco. Ayan.
Cherry Bitam sa Kos. Ayan. Mega love shout out everyone. Bakit mo inoff lalabs? Ha, bakit mo inoff? Paano ka kikita? Mega love shout out everyone from Chari. Huwag mo up, sayang. Kaya nga Nilmar lalabs. Kaya pala, sorry. Kaya pala clinic ko yung video mo. Walang walang harang. Sayang naman pag may mag-click niyan, walang harang. Kaya pala di ka kumikita eh. Di nagtataas yung, kaya di tumataas yung mo, revenue. Bakit daw? Ano naisipan ba? Maya bukas. Bakit daw? Refresh daw niya. Magmulalas, patayin, oy. Kaya pala pinuntahan ko yung bahay mo, walang harang. Sayang nang kita mo ngayong araw. Share community. Salamat po Sir JM. Mega love shout out. Sir JM, thank you so much po. Ayan. Thank you so much Sir JM. Maraming salamat po sa pa-share. Thank you. Wala nga tayong viewers. Ayan, kunti lang. Chari B. Kasi mostly yung mga viewers ko na pasok sila ng mga 5:30 ng umaga. Kaso lang ngayon nag-adjust ako eh. Saka na lang pag nasa Pinas na ako, i-set ko lahat. Chari, ayan. Mga nalapalablab naman ako sa mga binababa kong bahay. Maraming salamat. Odon Lalab Migalab, shout out. Odon. Thank you so much Lalab Odon. Ayan. Odon nagbaba ng bahay. Lablabin natin pag dito ka na sa Pinas kahit mag 3 times ka host, mag LS. Oo Lalabs. Paliparan kita palagi para makasahod ka. Dito kasi wala akong pera eh. Walang pera si host dito. Wala na akong work. Nandito lang ako pero tinatamad pa ako. Sige ko lang tulog Nilmar. Kain tulog. Sa flight ko siguro sa June 25. Next week na yun. Mga July nandyan na ako. Chari B, thumbs up. Dating dikit from Marco. Ayan. Thank you so much, Lalab. Thank you. Lilia TV 10, mega love shoutout Lalab Lelia. Ayan Lilia, meron ka na pang jacket Lalabs, Lilia. Uwi ka na pala. Oo, Lalabs, malapit na akong umuwi. Thumbs love here. Ayan, Angela, mega love shoutout. Harang.
Malapit na ako move mga lalabs. Waiting na lang. Waiting na si Hoss. Magandang buhay everyone. Kylie Milab, shout out. Good morning everybody. Hi. Ayan. How are you lalab Kylie? Long time. Chari B. Ayan, nagbaba ng bye si Chari. Lablabin natin mga lalabs. Chari B. Host, patamsak ng LS ko 8 AM please. Lilia. Nasaan na ba yung ano mo? Bahay. Wala ka naman binaba. Baba mo. Ayan. Nang matamsakan yan. Palablab po ng kapin. I miss you so much. Ayan. Thank you so much Kylie Lalabs. Thank you. 9 million in the house. Mega love. Shout out 9 million. Ayan. Thank you so much 9 million. Ang lapit na host pala ang uwi mo. Ilang linggo na lang. Ilang linggo na lang lalabs. Hindi pa kasi ko na, pero ang lipad ko talaga yan, mga 25 na. Hindi pa ako nagbibili ng ticket kasi nga, yung pusa ko, iniintay ko pang matapos yung kanyang papel. Iuwi ko kasi siya. Ayan, Chari, thank you so much, lalabs. Ayan, may nagpalipad, thank you so much, lalabs. Meron tayong pandagdag pambili ng chocolates. Ayan, pambili ng chocolates. Thank you so much. Pambili na ako ng chocolate. Thank you. Lalab Chari, thank you. Wow. Tamsit host. Meron na tayong pambiling chocolates. Chari Lalab, thank you. Thank you so much. Thank you. Ayan. Welcome host. I connected to the link. Ayan. Thank you so much. Are you have a record morning? Ayan. Thank you. Awa mo yung bahay mo lalab, Chari. Sana yung bahay mo. Nilmar, iyon mo na yung ano mo ba? $sign. Pasaway ka. Ana May Aguayon Dan. Lalab, salamat. Ana May. Salamat sa pagdikit kay Ana May, lalab. Padikit, guys. Ayan, from Ballard. Ba mo na kita lalabs, Nilmar, ha? Yan, labin natin nakapin mga lalab. 11 million in the house. Mega love, shout out. 11 million, thank you so much. Nasa Hong Kong ka pala, Chari. Hong Kong ba yan? Tama, di ba? HK. Ayan, si Chari nakapin. Lablabin natin mga lalabs. Chari. Chari B, dan tusok-pasok na lang from Ballard, England. Ayan. Lala Ballard, mega love, shout out. Ayan. Pindan. Ayan, dan, sana yung bahay mo, ano, Lilia, yung papatamsakan mo. Ayan, lablabin natin nakapin. Oo, sa Hong Kong. Ayan. Magsiuwian na tayo. Magsiuwian na tayo ng Pinas. Ballard, England. Ayan, nagbaba ng bahay. Thank you so much, lalab, Chari.
Tayo mag-open man nito eh. Ayan si Ballard England, nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Tako sa bahay ni Chari. 500 to. Ring nyo pa ako ulit, hehe. Ayan, Ako hindi na lalabs. Pahinga muna si host. Matagal na kasi ako dito. Ayan. Spiritual healer. Good morning, host. Mega love shout out spiritual. Thank you so much. Harang dan host from spiritual. Ayan. Thank you so much, spiritual lalabs. Tambay lang ako, host, ka-stress sa YT. Huwag mo nang isipin baka mamayat ka. I-on mo na yung ano mo, dollar sign Nilmar. Paano ka kikita? Ayan, Nick family, hello host, may love shout out. Moonlight dating dating dikit from Ballard. Maya host, mga tin pa buksan. Kasi sayang. Ayan, 13 million in the house, may love shout out. Lablabin natin nakapin mga nalabdan sa nakapin host. Ayan, Chari Bilalabs. Dan na sa'yo si si spiritual. Dito mga lalas, medyo hinahinaan ko lang yung boses kasi may kontrabida dito eh. Yung katabing bahay namin panay sumbong sa may-ari. Ang palatandaan lalabing love shoutout mga kaaswang wazap. Ayan, salamat, katakot naman yan. May dala ka na namang aswang dyan, uy. Ay, mga kaaswang daw, uy. Napapanaginipan nyo kaya yung pag nanonood ako yan. Iwan lang ng bakas. Mga lalas para mabalikan. Zalin lalaming love shoutout. Zalin, ayan. Samira ming love shoutout. Mga kaaswang. Ay, di, bakit kasi yung boses mo, ikaw, boses mo ba yun palatandaan, oy? Hindi ba pwedeng normal lang yung boses mo? Ay, Diyos ko, yung pinanood ko yung video mo, pag-click ko pa lang, may babaeng lumabas doon sa ano. Diyos ko. Doon, ano ba yun, yung lumabas doon sa, ano ba yun, tawag doon? Yung kuhanan ng tubig. Ay, Jerry Kanja, ayan. Nick family, nagbaba ng bahay, Nick family. Jerry Kanja, ayan, nagbaba ng bahay, may love shoutout, Jerry. Thank you so much, lalabs. Ito ko sa bahay mo, Chari, bigyan kita ng 5, ha. Ayan, beautiful flowers. Ballard England dan from Spiritual, Jerry dan from Nick family. Ayan. Thank you so much, lalabs. Ayan, nasa bahay mo ako, ano, may harang na agad to eh. Hindi pa naman tumuni. Ayan, Chari, nasa bahay mo ako. Jerry, ayan. Jerry dan from Nick family, Jerry dan idol from Spiritual healer. Ayan. Thank you so much. Palambing yung upload from Spiritual healer. Lilia, nandito ka pa ba, Lilia? Nasaan na yung papatamsakan mo, lalabs? Zalin lalamig love, shout out Zalin. Pag nandun ako sa Pilipinas, mga lalabs, saka lang tayo magpapagames, ha? Dito wala muna.
Ayan, Sir Jim Gaming. Mega love shout out. Papa Jcas tayo, Jcash. Ano ba yun? Gcash. Cash. Ang palatandaan, ayan, nagbaba ng bahay. Morning host. Mega love shout out, Sir Jem G Gaming. Nabulol na si Hus Ambot. Zalindan from Spiritual Healer. Chari B1. Naglabin natin nakapin mga lalam. Si Chari B. Ayan, Palawan host, need ko pera, mapagamot ko papa ko. Ano ba nangyari sa papa mo? Chari B. I-vlog mo lalabs yan. Ayan, Chari B, sabay mo ako lalabs. Pangalawang dikit. Hindi na ako magbakas, Chari, ha. Nick family, ayan, nagbaba ng bahay. Ano nangyari sa papa mo? Ang palatandaan, lablabin natin mga lalabs. Ayan. Ito, pangatlong dikit sa'yo, Chari, pangatlong dikit lalabs. Host, may ML daw kanta, host. Ano paborito mo na song kantahin mo, host? Lalabs, hindi pwedeng kumanta ngayon, madaling araw dito. Baka tayo pasabugin ng kapitbahay kung kontrabida. Kung pwede lang, kakanta talaga ako kahit pangit yung boses ko eh. Ayan, Chari B, pangatlong dikit lalabs, Chari B. Okay, host. Nick family, ayan, nagbaba ng bahay. Saka nalalas pag sa Pinas ako. Kahit magsisigaw ako dun, walang kukontra. Dito may nagkukontra dito eh. Merong kontrabida dito. Panay sumbong sa tatay niyang kalbo. Ayan. Palatandaan, huwag kang umalis, nandyan ka pa ba? Pin kita lalabs, wait lang. Sunod ka kay Chari B. Spiritual Healer, ayan. Pangapat na dikit to lalabs, Chari. Salamat, Idol Zalen. Ayan. Ayan, isa na lang sa'yo lalabs. Isa na lang kay Chari, isa na lang. Ako na magdidikit sa'yo. Manay, may love shout out. Si Manay B. Manay B, kagigising mo lang. Oy. May love shout out, Manay B. May love shout out, good morning. Yan. Nag-almusal ka na ba? Tamsak harang sis. Panglima to, lalabs, Chari. Nandito ko sa bahay mo. Panglima to, ayan. Sir Jim Gaming. Seryoso po, may malaking problema po ako. Ano bang nangyari sa tatay mo? I-vlog mo yun, lalabs. Ilan na ba yung bahay mo? I-vlog mo yan para makakuha ka ng pera. Ano bang nangyari sa tatay mo? Nasa ospital? Nasa ospital ba yung papa mo? Palambing new upload from Spiritual. I'm all done, host. Ayan. Thank you, lalabs. Ayan, Chari, dan ako ng 5 sa'yo, lalabs. Chari B. Mega love shout out, host from J-Pads Mix Vlog. Ayan. J-Pads, mega love shout out, lalabs. J-Pads. Ayan, 8 million in the house, mega love shout out. Lablabin po natin nakapin mga lalabs.
Mega love shout out host from JPad Mix Vlogs. Ang palatandaan, ayan. Lablabin natin si palatandaan mga nalabs na kapin. Kung mahilig kayong manood ng mga kakatakutan, ayan. Kalimbangin nyo yung nakapin. Tamsakdan from JPad Mix Vlogs. Lablabin natin nakapin mga lalabs. Tamsakdan from JPad Mix Vlog. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak mo, lalab, salamat. Nalubot na, oy. Darna. Ang palatandaan, horror vlog dan from spiritual healer. Ayan. Lalab, spiritual, salamat. Ikaw, sunod na. Charge na natin tong mobile ko. Lobat. Tulog na tong pusa na to, eh. Nang you sleeping? Sleeping? Manay B. Ano si Manay B? O yan, naka-charge na. Palambing new upload from spiritual. So, ikaw susunod spiritual kay ano, ha? Mera Baker, mega love shout out, lalabs. Ayan, meron ka ng jacket, Mera. Parang kanina lang kita nandikitan na. Nakadikitan kita kanina ba? Mera, ayan. Parang kanina lang, di ba? Zalin, ayan, nagbaba ng bahay. Ikaw sunod, ano, spiritual, ha? Kay palatandaan. Pin kita maya. You talking your cat? Yes, I'm talking my cat. My cat is already sleeping. After eating, he felt sleepy. Mira, thank you, lalab. Mira, ayan. Sa Mira, nagbaba ng bahay. Our cat is cute. Yes, thank you. Kylie Dan. Kylie, can you return to spiritual healer, lalabs? Already connected to your channel. Thank you so much. Ayan. Dan sa nakapin pasukli idol from JPad Mix Vlog. Palambing new upload from spiritual healer. Ayan. Hello. Eric Lalab, Migalab shout out. Eric. Migalab shout out, Eric. Thank you so much. Mira Baker. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Mira, thank you so much, lalab. Mira. Ayan. Ilan ba yung bahay ni Mira? Ayan, 320. Kumalis, Mira, mamaya pin kita, ha? Bigyan kita ng ayuda maya-maya, ha? 11 million daw sa Migalab shout out. Yung kalimbangin mo yung nakapin, Mira. Lablabin po natin yung nakapin, mga lalabs. Si palatandaan, lablabin natin, lablabin. Multo sa lumang bahay, miss. Diyos ko. I connected as well, Diyos ko po. Pag ganda talaga mapapagod ko, mapapaginipan ko to. Comment po, sukli agad from JM. Ayan, new visit plus 3 sub. Live streaming po Lapagan. Ayan, from JM Vlogs. Ayan, nablabin natin yan si Sir JM, mga lalans. Maraming tao dyan sa LS niya. Maraming ayuda. Si Poging JM. May I see your cat, please? My cat is already sleeping. Hey boy, someone want to see you. Okay lang? So, tulog man, sleeping. Ednar, Migalab shout out, Ednar. Ayan. Heavy workout from L3, Kylie. Ayan. Ednar, Migalab shout out sa lahat. Kylie, thank you so much, lalab. Tamsakdan. Sir Jim Gaming. Ayan, nagbaba ng bahay. Patulong po. Ayan, mga lalabs. Si Sir Jim Gaming daw may problema siya. Kailangan niya ng malaking pera. Yung tatay mo ba nasa ospital, Sir Jim? Sir Jim. Comment po, sukli agad from JM. Ayan. Si Sir Jim Gaming, mga lalabs, may problema daw siya. I-vlog mo yan, Sir Jim Gaming.
Nag-GLS ka? Daddy Jess Vlog, mega love shoutout. Good morning. Ayan. Daddy Jess, mega love shoutout. Maybe later. Yes, Kylie, later. Idnar official nagbaba ng bahay. Daddy Jess. Ayan. Lablabin po natin nakapin mga lalabs. Spiritual. Ayan, nagbaba ng bahay. Spiritual. Lablabin natin nakapin mga lalabs. Please connect on the pin everyone. Ayan. Ang palatandaan kay lilalab connect on the pin lalabs. Host, please patamsak ng ilis ko 8 AM. Ibaba mo yung bahay mo, lalabs. Lilia, paano matatamsakan? Ibaba mo yung bahay mo. Ayan. Ang palatandaan tamsak, dating dikit. Ayan. Dalawang dating dikit from Marco Agustin. Ayan. Baba mo yung bahay mo, Lilia. Ayan. Para matamsakan. Tamsakan natin yan. Ayan. Ilan na ba to? Lilia Kahulaw, ayan, road to grade, ano pala to? Dan ka na ba sa nakapin? Tamsakan ko tong ano mo. Thank you, host. Ayan, tamsakan natin yung nakapin mga lalabs. Upcoming LS po ni Lilia. Ayan. Road to grade 1. Grade 1. 1K. Baba ko na lang lalabs yung bahay mo. Ano? Palatandaan. Ayan si Ednar. Pulpak Pindan. Ayan. Sino yun si ano? Palatandaan kanina? Hindi naman tayong dikit lalabs. Lilia, ayan, tamsak na lang. Ednar, nagbaba ng bahay. Lilia TV, ayan, nagbaba ng bahay. Huwag ka na magbaba ng bahay mo, lalabs. Mira, huwag kang umalis, Mira, ha. Susunod si Spiritual, tapos ikaw na, Mira, ha. Palambing nyo upload. Ayan. Surgeon Gaming dan po pala vlog from Zalin Vlog. Ayan. $6 million big love shout out. Ayan. Mira Baker Dan from Spiritual Healer. Ayan. Thank you so much, lalab. Thank you. Ayan. Salamat to sa lang anuman, lalabs. Dito ko sa bahay mo, Lilia. Yan ba akong dinadikit sa'yo? Lilia TV 10 thumbs up dan sa premiere mo at dikit na rin sa bahay mo. Ayan. Lilia, pasuklian mo yung mga dumikit sa'yo, lalabs, ha. J-Fad dan from Manay Bicol. Ayan. Ayan si Manay B, lablabin natin yan. Ayan, ano, lablabin mo yan, Mira, si Manay B. Maraming tao dyan, maraming ayuda. Ayan si Manay B. Zalin Vlog, done all connected from Kylie Kripner Vlogs. Ayan. Okay, host. Daddy Jess Vlogs. Ayan si Daddy Jess, nagbaba ng bahay, Daddy Jess Vlogs. Mag-iwan kayo ng bakas para mabalikan ko kayo kasi on the way na kami sa B-site. Ayan. May harang.
Manay Bicol, ayan, from JPad Mix Vlogs. Zalin Vlog, ayan, nagbaba ng bahay si Zalin. Lablabin natin si Zalin mga lalabs. Manay Bicol OTW from JPad's Mix Vlogs. Ayan, thank you so much. 8 million in the house, big love shoutout. Palambing new upload from Spiritual Healer. Ayan. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Sir Jim Gaming nagbaba ng bahay. JPads Dan from Spiritual Healer. Ayan. JFad Dan from Lilia. Ayan. Tingnan nga parang lahat nakadikit na to kay Lilia. Yan Lilia, dikit ka to sa'yo Lilia. Kaya pala to nakadikit sa'yo. Lilia Kahulaw. Ayan, Zalin. Daddy Jess Dan from Zalin. Zalin Dan from Lilia TV. Palambing yung upload. Ayan. Ayan, lambingin natin si Spiritual mga lalabs. New upload. Ikaw na dyan susunod lalabs. Ayan, lablabin natin yung ating super chatter mga lalabs. Ayan si Cherry B. Pinababa ko po yung kanyang bahay. Ayan, Jen Fangs. Migalab shoutout, Jen. Lalab Jen, migalab shoutout. Kylie Krepner Vlog Dan Pulpak. Kylie Lalab, kindly return to Idnar. Already connected to your channel. Thank you so much. Idnar official nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab ako mga nalab sa binababa kong bahay. Maraming salamat. Dan sa nakapin from Mira Baker, Lilia Lalabs. Pasuklian si Mira Lalabs. Lilia, ayan. Dan na sa super chatter kanina. Ayan, thank you so much Lalab. Super chatter, thank you so much Lalab. Sa pagdikit, thank you. Ayan. Tingnan natin si Lilia kung Ayan, spiritual baba yung bahay mo, spiritual. Spiritual baba bahay. Dan na rin kay horror vlog. Ayan, sige lalabs. Ayan yung upload from spiritual mga lalabs. Fancy Face Trudy Lalab, Migalab shoutout. Fancy Face Trudy, hello halls. Ayan. Migalab shoutout. Fancy Face. Thank you so much Lalab Fancy Face. Thank you. Salamat po sa papin. Ayun lang anuman. Tingnan natin yung bahay mo. JPads. Dan Dikit Idol, palamlab din po from Zalin Vlog. Ayan.
Eric Garcia nagbaba ng bahay. Mera Baker dan Pulpak from Lilia. Ayan. Zalin Vlog nagbaba ng bahay. May love shoutout from Pansy Face. Lalab Pansy, may love shoutout. How are you, lalabs? Lablabin po natin yung nakapin. Lablabin. Ayan, 8 million in the house. Miguel love shoutout, 8 million. 8 million, thank you so much. Fancy Face, ayan, nagbaba ng kanyang buy si Fancy Face. Lilia, ayan, Lilia, thank you so much, lalas. Spiritual healer, mga lalas, nakapin. I'm fine, thank you, host. How are you? I am good also, Fancy. Thank you. Ayan, 7 million in the house. Miguel love shout out. Thank you so much sa 7 million in the house, mga lalabs. Thank you so much. Fancy Face dan from Lilia TV 10. Ayan. Fancy Face, kindly return, lalabs, to Lilia TV 10, already connected to your channel. Thank you so much. Ayan. Dating dikit sa nakapin. Ayan, from Ednar Official. Harang from J-Pads. Ednar Official, nagbaba ng bahay. Ayan, lalabs, salamat naman. Salamat sa paharang. Salamat, Idol Edmar. Ayan. From Spiritual Healer. Ayan yung aking member na binababa ni Nightbot, si Brochito. Please support us live ko 8 minutes. Ayan. Ayan, mag-ano ka na pala, magla-live ka na ng 8 minutes. Piyan nga natin. Tamsakan ko to, lalas. May live ka pala. Ang tamsak na mira. Eric Garcia, Pulpak, Fancy Face, Trudy Dan from Zalin. Ayan. Zalin Vlog, nagbaba ng bayo. 105 tamsak at sa paharang sa video mo, Idol Edmar. Ayan. Saan na ba yun siya? Yan, tamsak, lalabs, mira. Dati man tayong dikit. Zalin Vlog playing from J-Fads. Ayan. Maraming salamat, lalabs. Mga lalabs, maraming salamat sa inyong lahat. Thank you, host. Out muna ako magkapiluto. Ayan. Sige, lalab, magkapiluto ka na. Mera Baker dan na po sa premiere mo po pala, vlog from Zalin. Ayan. Ayan, Mira, lalab, pasok lian na lang si Zalin. Dan na sa'yo, lalabs, maraming salamat. Ednar, Mera Baker, tamsak dan sa premiere mo at sa dikit na rin from Ednar Official. Ayan. Lalab, mga lalabs, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Maraming salamat. Maraming salamat. Ayan. Ito kasabay mo spiritual. Jongix pala to. Travel vlog. Ayan, Jonas, dikit ka ng isa. Ito ko sa bahay mo.
Fancy, salamat idol OTW from Spiritual. Ayan. Dan Fancy from Spiritual. Ayan. Nandyan pa ba si Angela? Wala na. Si Ballard England, nandito pa ba si Ballard? Dan pulpak sa'yo, Zalin. Ayan. Dan na po kayo sa nakapin. Ayan, baba ka lang. Ilang minutes na lang ba yung mag-start yung premiere mo? Premiere ka ba? Premiere ba yan o LS? Mira. Zalin Vlog already connected friend from Fanze Face. Tingnan natin yung bahay ni ni Mira. Yung live niya pala. Dan na kayo sa nakapin mga lalab. Sa nakapin, dan na ba kayo? Ednar, nandito ka pa ba, Ednar? Mira, biyan na lang kita ni Mira ng 5 Mira kasi mag-LS ka na eh. Hindi na kita ipipin ha. Nandito ka pa ba, Mira? Palambing yung upload. Ayan, from Spiritual Healer. Dan sa'yo, Ednar Pulpak. Ayan. Ayan, Mira, nasa bahay mo ako, Mira. Mira Baker, ayan. Tamsak ko sa mo, LS. 25. Tamsak ho, Zoro Murasaki, may love shout out. Zoro Murasaki, thank you so much, lalabs. Thank you, Zoro. Salamat, lalabs, sa iyong patamsak, Zoro. Eric Garcia, tamsak dan from Ednar Official. Ayan. Lalab, kumusta labs? Ayan. Okay lang po, Zoro Murasaki. Thank you so much. Ganda naman ni Zoro. Taga ata to? Taga Japan. Ayan. Taga Japan ka ba, madam? Zoro Murasaki. Nalabin natin si Zoro Murasaki mga lalabs. Paro G. Zalin, ayan si Zalin, nagbaba ng kanyang bahay, lablabin natin. Ednar Official, I'm already connected, my friend. From Eric Garcia, Ednar. Pasuklian na lang si Eric. Dan na sa'yo lalab si Eric.
Palablab ako mga lalabs sa binababa kong bahay. Ayan si Palatandaan. Eric nagbaba ng bahay. Zoro Murasaki dan tuyo. Ayan. Zoro lalabs. Dan na si Zalin. Pabalikan na lang po lalabs. Salamat. Ayan si Zalin nagbaba ng bahay. Ayan palablab ako sa aking super chatter mga lalabs. Ito main co-host from Zoro Murasaki. Tingnan natin yung bahay ni Zoro. Ayan, malaki na rin pala. Wow. Ganda ni Madam. Nasa disco 1 yung LS niya. Still loving you. Magaling na tatong kumanta. Oo nga, maganda nga kumanta si Madam. Oy, si Madam Zoro Murasaki. Ayan, Eric nagbaba ng kanyang bahay si Eric. Ednar, nasa bahay mo ako, Ednar, ha? Ayan, Ednar, dikit ko to sa'yo. Extra banana. Basketball ligi. Ayan, liga. Liga. Zaling vlog, thank you, kain, please, dikitan mo. Ayan, dikitan mo. From Zoro Murasaki. J-Fads Mix Vlog dan Pulpak from Ednar. Ayan. Yan, Ednar, nasa bahay mo ako. Kalimbangin ko nga yung bahay mo, Madam. Pero nakadikit naman na ako eh. Nabalikan ko na, ma'am. Salamat, lalabs. Palatandaan, lalabs. Salamat. Ayan, si Palatandaan nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, nasa bahay mo ako, Ednar. Main ko, dikitan mo please, Zalin. Ayan. Zalin, doon ka daw sa main magdikit. Kay Zoro Murasaki. Kasi yung ano niya, ano lang yan, ninja. Yung dinikitan mo ata, ninja. Yan, pangalawang dikit, Ednar. Ednar official. Eric Garcia, ayan, nagbaba ng bahay. Pangalawang dikit, Ednar, pangalawa, ayan. Wednesday live, dikitan. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Lalabsos, mamamalat ka, kumakanta ka rin ba? Inom nga ako ng tubig. Tubig. I need to drink water. Namamalat ako kakanta. Ganda talaga minsan, di kasi ako pala inom ng tubig, Madam Zoro. Saka ang init kasi dito sa UAE. Inom tubig. Ayan, Zoro main baba. Ayan, Madam Zoro, baba mo daw po yung main mo. Inom lang ako ng tubig. Wait lang po. Water therapy hose.
Ayan, okay na. Nag-inom na ako ng tubig. Thank you, Zalin from Zoro Murasaki. Ayan, Ednar. Dalawang dikit ko yun sa'yo, lalabs. Ednar. Zoro Murasaki dan pulpak from Ednar. Manay B. Ayan, Still Heart Amor Zoro dan from Manay Bicol. Ayan. Sir Jim Gaming nagbaba ng kanyang bahay. Thank you, Zalin. Ayan. Punta tayo kay Eric. Ay, Sir Jim Gaming muna pala. Sir Jim Gaming. Ayan, nablabin natin mga lalabs na kapin. Samira Lalaming love. Shout out, Samira. Thank you so much. Manay B. Ayan yung upload mga lalabs. From Bicolanang Uragon. Sir Jem. Tingin ko ako nakaligato kay Sir Jem. Sir Jem, ano nangyari sa tatay mo? Kala binaba ko yung sarili kong bahay, ambot. Kalimutan ko eh. Hayaan mo na yan. Zoro Murasaki tamsak dan from J-Pods. Ayan, Zalin dan thank you from Zoro Murasaki. Sir Jim Gaming dan pulpak from Ednar. Ayan, Sir Jim, nandito ako sa bahay mo. Sandali lang hus, main ko gamitin ko, ayaw dumikit aking alagad. Ayaw bang dumikit? May tupak yan. Ayan, pangalawang ay dikit ko to sa'yo, Sir Gaming, Gem Gaming. Chari dan tuyo from Zalin. Sir Leodel TV, Miguel Love, shout out. Sir Leodel. Ayan. Thank you so much, Sir Leodel. Miguel Love, shout out. Ayan. Chari dan tuyo from Zalin Vlog. Leodel TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, si Jing TV binababa ni Nightbot. Palablab din ako mga lalas. J-Pad Mix Vlogs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si J-Pads. J-Pad Mix Vlogs. Ayan, nagbaba ng bahay. J-Pads. Unang dikit. J, Sir Jem. Ito pangalawang dikit. J-Pads, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, J-Pads. Tamsak host, Lenjel Mix Channel, Miguel Love, shout out, lalabs. Miguel Love, shout out. Ayan, Sir Jem, nandito pa ako sa bahay mo. Tamsak ho, salamat sa patamsak. Lenjel Mix Channel, ayan, nagbaba ng bahay. Lenjel Mix Channel, thank you so much, lalab. Lenjel Leodel TV dan dikit pulpak na sa bahay mo from Ednar Official. Ayan, Sir Jim, dating dikit playing na lang idol from J-Pad Mix Vlogs.
Chronic Trends, ayan, binababa po ni Nightbot. Si Chronic mga lalas. Palablab din pa ako sa aking mga member. Ayan. Thank you so much. Pangatlong dikit, Sir Jem. Ang palatandaan ay nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. J-Pads Dan po. Ayan. From Langel. Langel, nagbaba ng bahay. Langel, lablabin natin mga lalabs. Jing Lalab, Miguelab, shout out. Kanina pa kita iniisip, parang nabasa mo yung iniisip ko. Hello there. Ayan. Miguelab, shout out Lalabs, Jing TV channel. Langel Mix channel OTW sa'yo, idol. Ayan. Ayan, lablabin natin si Jing TV channel mga lalabs. Ang palatandaan Dan po sa'yo from Langel. Ayan. Ayan, lalab palatandaan, pasuklian si Langel lalabs. Dan na sa'yo, maraming salamat. Langel Mix channel. Inbruchito channel, binababa po ni Nightbot. Palablab din ako mga lalab sa aking mga member na binababa ni Nightbot. Ayan. Thank you so much. Sir Jim Gaming Dan po. Ayan. Steelheart Amor. Ayan si Madam Steelheart. Sige, lagyan natin ng jacket yan, Madam. Ikaw nasusunod. Steelheart. Ang palatandaan, nagbaba ng kanyang bahay. Sige po, Madam. Thank you po. Ayan. Sige, baba mo po yung, ano po, yung link nyo. O, ako na. Steelheart. Tingnan natin. Steelheart, ayan. Ang bagets ni Madam Oy. Langel Mix channel, nagbaba ng bahay. Ednar, ayan si Ednar, nagbaba ng bahay. Kalabangan ko nga ito, Madam, yung ano mo ha, yung bahay mo. Steelheart. Harang ulit from J-Pad. Thank you, host. Ayan. Steelheart. Amor. Steelheart Amor. Lalabin natin ng kapin mga lalas. Saan ba tayo?
Mali, syuhada. Still Heart Amor Vlog Dan Pulpak. Ayan, from Ednar Official. Ayan, madam, Still Heart Dan na po sa'yo si si Ednar. Pabalikan na lang po. Ayan, lumabas na si Jing. Fancy Face, ayan ang baba ng kanyang bahay, si Fancy Face. Lablabin nating mga lalabs. Yung palablab po sa aking member, mga lalab, binababa ko po, ayan si Jeng. Delma E. Jennifer, Buanoyti Amiga, may love shoutout. Ayan si Jeng po, binababa po na Ailinski. Palablab din po ako mga lalab sa aking member. Delma Jennifer nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Mami G. Binababa po ni Nightboot mga lalabs. Dan J. Pads, Dan, thank you from Still Heart. Ayan. Bigyan kita ng 5, Madam Still Heart, ha. Wait lang po. Ayan, 5 million daw sa Miguel Love shout out. Galardo Ignacio Miguel Love shoutout. Nandito ako sa bahay mo, Madam Still Heart. Ayan. Ayan, sa bahay mo ako. Payodan naman dyan ho. Sige lang lalabs. Maya lalabs ha. Salamat ho. Ayan. Who dream of becoming princess. On her birthday. Wow, ganda. Salamat host. Ayan, Dilma Jennifer Dan Pulpak from Fancy Face. Fancy Face Trudy Dan from J Fads. Ayan, Laniski binababa ni Nightboot. Fancy Face. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si Fancy Face mga lalabs. Pangalawang dikit po, Madam Still Heart. J-Pads, thank you from Fancy OTW. Ayan. Pangalawang dikit po, Madam Still Heart. Harang host. Ayan, salamat sa paharang po. Salamat. J-Pads Mix Vlog. Ayan. Paayo the host from J-Pads. Sige lang lalabs.
Di pa ba kita napin, J-Pods? Ikaw sunod kay Steelheart. Ikaw umalis. Sunod kay Steelheart si Lingel, then after si Jeng. Ayan. Hindi pa hus. Sige, ikaw susunod. Ayan, pangatlong dikit, Madam Steelheart. Dati man dikit na yung aking main sa'yo. Harang. Hanggang umalis ikaw na sunod yan, ha? J-Pods. J-Pods Mix Vlog already connected old friends. Ayan. Fancy Face Trudy Dan from Lingel. Ayan. Fancy Face kindly return to Lingel. Dito lang ako, host. Ayan. Ito, Madam, pang-5 kay Madam Steelheart. Steelheart. Pinapanood ko muna para hindi siya masayang. Lingel, ayan, nagbaba ng kanyang buy. Si Lingel Mix Channel. Ilan na ba yung buy mo, Lingel? 128 baby pa. Sige, Lingel, pakatapos ni J-Pods, ikaw sunod, wag kang umalis. Ipin ko na si J-Pods. Lingel, wag kang umalis, ha? $129 pa lang si Lingel. Lingel Mix Vlog Dan Pakunik. Ayan. Ayan ang palatandaan, nagbaba ng kanyang bahay. Ang palatandaan. Sabay mo ako, J-Pods, bigyan kita ng 5. Hindi na ako magbakas, J-Pods, ha? Blinds installation tutorial. Ayan. Gallardo Ignacio dating dikit. Ayan. Fancy Face, nagawa ng bahay. Fancy Face. Unang dikit, J-Pods. J-Pods Man. J-Pods Man of Steel Vlog. Haba kasi ng pangalan mo. J-Pods. New workout from LT Gandang Host. Kain muna ako. Sige po, madam, kumain ka lang muna. Sige lang po, kumain ka lang. Enjoy.
Ang palatandaan ay nagbaba ng kanyang bahay. Ang palatandaan, lablabin natin mga lalabs. Angel Mix Channel dan po. Ayan, pwede pa ba paigsihan yung nose? Oo, nga ba naman kasi. Igsihan mo, kawawa naman yung mga dumidikit sa'yo. Uy, ang haba. Maikli lang dapat, uy. Yan, pangalawang dikit, J-Pads, Man of Steel Vlog. Salamat po sa dumikit from Lenjil. Lenjil, ikaw susunod ha. Huwag kang umalis. Pangalawang dikit, J-Pads. Gallardo Ignacio, ayan, nagbaba ng bahay. Pangatlo, J-Pads. Tamsak Danos, Dantia Lalab, Migalab shout out. Dantia Lalabs. Migalab shout out. Kalson Ka-Kitchen, Migalab shout out. Hello everyone, Kalson. Kalson, Migalab shout out. Ayan, Kalson, meron ka ng ano. May jacket ka na, Kalson. 1K done. IK done. Ayan. Gamit tayo main para sure ang balik. Dalawa ang sukli ko main at legit na alagad. Ayan. L3. Nandyan pa ba si Lenjel? Isa na lang kay J-Pads. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. J-Pads. J-Pads UTW. Ayan. J-Pads. Lablabin po natin nakapin mga lalabs. Yung nakapin po, nakapin. J-Pad Tamsak Danos, dating dikit. J-Pads. Ayan. Salamat lalabs. Ayan, Lenjel, bigyan kita ng Lenjel. 5 Lenjel. Palablab po yung nakapin mga lalabs. Salamat ho sa ayuda. Ayan, salamat din lalabs. Dante Balis dan po from Lenjel. Ayan. Lenjel, nandito ko sa bahay mo, Lenjel. Lenjel Mix Channel. $130. Bigyan kita ng 5, Lenjel.
Dante Valdez dan from Langel. Ayan, may aqua yun. Binababa po ni Nightbot. Unang dikit Langel. Saan na ayo daw? Salamat. Ayan. Wait lang lalabs. Mamaya sunod. Ayan. Sunod kay Langel, ikaw ah. Unang dikit sa'yo, Langel, lalabs. Mix channel done. Ayan, from Kalson Kaketchen. Yung pangalawang dikit Langel ha. Ganda ng flowers. Hindi na ako magbakas Langel. Kalsum Kaketchen. Ayan, nagbaba ng bahay. Kalsum. New workout from L3. Ayan. Pangatlong dikit Langel. Ayan, Pink Vlog, binababa po ni Nightbot, mga lalab, si Pink Vlog. Mission TV done from Kalsum. Ayan. Salamat lalab Kalsum lalabs. Ayan si J-Pads nagbaba ng buy, J-Pads. Good morning, Ganda, Lori Pops Lala, Binglab shout out. Yan, dalawa na lang po sa nakapin mga lalabs, dalawa. Salamat Lori Pops Lalab, salamat. Kalsum Dan, ayan. Sir Jim Gaming nagba ng bahay, Sir Jim. Ayan. Tambay lang po hos. Ayan. Sige lang lalab, salamat sa patambay.
Ayan si Lori Pops nagbaba ng bahay. Lori Pops. Nandyan pa ba si Gallardo Ignacio? Umalis na. Gallardo Ignacio, nandito ka pa ba? Gallardo Ignacio? Ayan si Lori Pops nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Si Lori Pops. Champion Nash, mega love shoutout lalabs. Champion Nash. OMG. Naghang na yung mobile ko eh. Sir Jim Gaming nagbaba ng bahay. Sir Jim Gaming. J-Pods, ayan. Thanks Mix Channel from Calzone. Calzone ka kitchen. Nandito pa ba si ano? Si Gallardo Ignacio, wala na. Sabi ko maghintay siya eh. Lingel Dandikit Pulpak. Ayan, Lingel, din ako ng 5 sa'yo, Lingel. Lingel Dandikit Pulpak from Lori Pops. Ayan. Ay naku, naghang na naman, oy. Champion Nash, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Champion Nash. Lablabin natin mga lalab. Champion Nash. Lingel Mix Channel, pangalawang dikit idol sa main ko. Ayan. Ayan lalab, salamat, salamat. Pakabait naman ni J-Pods. Wala.
Kalson ka kitchen. Ayan. Ayan, kalsum, drop your link lalab, kalsum ka kitchen, drop your link, kalsum. Kalsum lalab, drop your link. Paru J. Kalsum, drop your link lalabs, kalsum. Sana ba si kalsum? Kalsum, you still here? Drop your link lalab, kalsum. J-Pads Manob is still vlog. Ayan, thank you so much, lalabs. Ayan, 6 million daw. Miguel Love, shout out. Kalsum ka kitchen. Tingnan natin yung kalsum, drop your link. Kalsum. This is your main channel. Tingnan kung nakadikit ako kalsum sa'yo, ha. Kalsum ka kitchen, dan dikit. Ayaw ni kalsum loripops. Baba mo yung bahay mo, loripops. TV. Kalsum. Ikaw sunod loripops, ha, kay kalsum. Muning nagilab shoutout lalab. Sige, loripops, ikaw sunod kay kalsum, ha. Yan, kalsum, nasa main channel mo ko, ha. Yan, suklian na kita. Restaurant style chicken, white karahi chicken. Oh, yummy. Ito ko sa bahay mo, kalsum. Ayan. Pineapple, hello host. Pineapple, Miguel Love, shout out. Loripops, I'm coming to you. Ayan. Pineapple, Miguel Love, shout out.
Ayan, may jacket ka na pineapple, lalabs. Sino ba si Pineapple? Pineapple pen. Daming langgam gumapang sa mukha mo, hos. Hayaan mo yung langgam na yan. Hindi, yung ilaw ko kasi kailangan maliwanag siya. Binawasan ko. Pag sobrang mataas yung ilaw, mawawala yan. Hayaan mo yung langgam na yan. Ayan. Ayan, Kalsum, nasa bahay mo ako, lalab. I am here in your house, Kalsum. Wow, crispy chicken pakura. I love pakura. Indian food. Payo dahos, baby patawon maluoy, maawa. Ayan. Pineapple. Ambot, oy. May pineapple-apple ka pang nalalaman. Ikaw yung pag-ayaw na sa akin, ang laki-laki ng bahay mo eh. May pineapple-apple ka pang nalalaman. Si Kabuyaw lang pala to, ambot. Ambot, oy, dodong, oy. Ikaw dapat yung mag-ayuda sa akin eh. Hoy, pineapple. Loripops, ay Loripops. Kalsum, nandito ko sa bahay mo. May pineapple-apple di sa'yo, bagay yung pangalan mo, pineapple. Mga lalablabin natin si Pineapple, mga lalas. Maraming ano dyan, ayuda. 20 yung ayuda dyan. Unang punta nyo pa lang, 20 na agad yung ayuda. Ano sabi niya, tuwa dos, kay turjakin kita, gago. Tamsak, batang sunstorm, lalab. Pineapple, pen, apple. Ayan, Kalsum ka kitchen, I give you 2 extra banana. Zafar. May galab shout out Zafar, lalabs. I love pakura. Ayan. Ikaw ba, ano, kumakain ka ba ng pakura? Pineapple? Pineapple, dodong. Batang sunstorm, lalab, may galab shout out. I give you 2 extra banana, Kalsum ka kitchen. Chicken at chargos. Ayan. Wow, yummy. Chicken at char, yummy. Loripops. Punta na tayo kay Loripops. Pineapple, ambot. Ayan, nablabin natin si Pineapple, mga lalabs. 10 million daw, big love shout out. Ayan si Pineapple, nagbaba ng kanyang apple. Loripops, ayan pa tayo kay Loripops. Lablabin natin, daming langgam, gumagapang gago. Ayusin ko nga yung ilaw ko is, pag tama na yung ilaw, ambot sa imo. Hus mo kaon kasaging buhiyos. Kumakain ako ng buhay na saging pineapple. Gusto mo ba? Puro kakalokohan. Safar, may love shout out. Ambot. 3, 4, 5, 6, 7. 7 mag-alasot so na dyan sa Pinas. Kagigising mo lang pineapple, di ka pa ata kumain na. Kulang ka pa ata sa kain.
Nagkape ka na ba? Ano, pineapple? Lori Pops vlog dan, please check. Ayan. Lori Pops lalab dan si Kalsum sa'yo. Ayan, lablabin nyo si Pineapple. Ayan, si Batang Sunstorm nandyan din. Lablabin nyo. Pineapple pen. Tinataas-taas ko ngayon ano ko. Taas ko yung extension. Lori Pops. Oy, Pineapple. Pineapple dan magayon na mayon idol. Thank you Kasum from Lori Pops. And Lori Pops, may dalawa akong ididikit sa'yo lalaba. Daming langgam daw. Hello Pineapple. Ayan. May pineapple pang nalalaman to si ano. Si Kabuyaw. Kumain na siguro, lumayas na si Pineapple. Ayan. Tararan, tarararararan, tararan, tararan. Pineapple ambot dodong. Punang ko ngayong bahay ni Pineapple. Pineapple, suklian mo si Kalsum Kakitchen dan sayo. Lumayas na siguro to J-Pad X na tamsak na lang blind installation. Pineapple, oy. May ilis ka ba? Mangingisda ko sa'yo, Pineapple, bartir. Para mag-ano na ako, mag 1.9. Paano mo ko, Pineapple? Pag-graduate. Wow. Very nice view, Mayon Volcano. Bakit nasa Bicol ka ba? Taga Bicol ka ba? Artikulo, may galab shout out. Tamsak ma'am. Ayan, artikulo, meron ka ng jacket lalabs. Ayan, napulwatch ko yung ano mo, Kabuyaw. Very nice mayon. Ay, artikulo, meron ka ng jacket lalab, artikulo. Salamat sa iyong patamsak. Upcoming live guys. Ayun, lablabin natin si Dantia Valdez. May upcoming live mga lalabs. Ayan, Lori Pops. Dito ko sa bahay mo lalab, Lori Pops. Sa Par is Hack Official. Ayan. Ayan si Pineapple, nagawa ng kanyang bahay. Anong oras yung ilis mo, Pineapple? May pineapple ka pang nalalaman, di bagay sa'yo. Ayan. Pineapple, Bicolano ka po bang? Pineapple, Bicolano ka raw ba? Bicolano. Bisaya yan si Pineapple, pero yung asawa niya Bicolana ata. Or gumala lang. Lori Pops, tamsak dan. Yan, Lori Pops. Diet ko to sa'yo lalabs. Unang dikit. Bigyan kita ng 2 Lori Pops. Extra banana 2. Pangalawang dikit, Lori Pops. Yan, Lori Pops. Pangalawang dikit sa'yo lalab, Lori Pops. Sa maganda mong tower. Ayan. 3 tower HK. Ang taas niya.
Lollipops tamsakdan from Dante. Yeah, thank you so much, lalabs. Ayan, tamsakan natin si Dante sa kanyang upcoming LS. Tamsak na, lalabs. Batang Sunstorm, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Batang Sunstorm, mga lalabs. Ganda ako ng dalawa sa'yo, Lollipops. Ayan, dikit na Lollipops. 540 ka na. Palablab mga idol, balik agad from J-Fans. Dikit lang po ito ibabalikan ko agad mga guys. Ayun mga lalanas, lalabin nyo po si Batang Sunstorm. Ayan, 7 million daw mga love shoutout eh. Patamsak sa premier mga idol. Ayan, may premier ka, lalabs. Sige, tamsakan natin. Ang sipag mong gumawa ng mga premier. Mutya ng salsagan ni Lolo Simeon. Ayan. Tamsakan natin. Ayan, mga natamsakan natin si Palatandaan. Ayan, mayroon siyang premier. Ang Palatandaan mga lalabs. May premier po si Palatandaan. Lablabin natin mga lalabs. Tamsak na lalab, ang Palatandaan sa imong bahay. Ayan. Dantia Valdez TV, dan please check. Ayan. Mga palablab po ako, ayan sa nakapin. And then palablab po kay Palatandaan, meron siyang premier mga lalabs. Ayan, Web House TV, Miguelab shout out, Web House. Thank you so much, Web House, lalab, thank you. Lay LC, Miguelab shout out, hi po. Ayan. Host by for now, start na po ako, thank you. Sige lalab, Dantia. Salamat lalabs. Pasyalan kita mamaya pag may time pa ako ha. J-Pads, ayan. Ang Palatandaan, Dan from Web House.
Ayan, nandito ko sa bahay mo Batang Sandstorm. Nice, ayan, nice Kalsom. Sherwin, Migalab, shoutout Sherwin. OTW Lay LC, ayan, from Web House. Batang Sandstorm Dan, ayan, from Lori Pop. Sige Lala, magbakas ka lang dyan. Nagsusuklian siya, nandyan lang yan si Batang Sandstorm. Sherwin Reyes, ayan, ang baba ng bahay, Sherwin. Lori Pops Vlog, ayan, ang baba ng bahay, si Lori Pops. Yan, 9 million daw sa Migalab shoutout. Sherwin Reyes, Migalab shoutout. Yan, 10 million in daw sa Migalab shoutout. Thank you so much. Lee LC. Lee LC, ayan, nagbaba ng bahay si Lee LC. Hilinski, yes po. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much, Kalsom Kakitchen, thank you. Ayan, 12 million daw sa Migalab shoutout. Thank you so much. Lablabin natin ng kapin mga lalabs. Ayan, si Batang Sandstorm. Welcome from Kalsom Kakitchen. Ayan. Lalab, thank you. Ramil 88, Dan Tamsak Idol, tamsak muna ako, meron pa ako duty. Ayan. Sige, lalabjakitan kita. Malay mo babalik ka uli. Sige, salamat Ramil sa patamsak. Nice to meet you, host. Ayan. Thank you. Ramil, thank you lalabs, thank you. Nalapalablab ako sa premiere ni Palatandaan. Ayan. Nice to meet you, host. Thanks, idol.
Ayan, palablab ako mga lalab sa Premier ni Palatandaan. Ayan. Binaba ko yung kanyang bahay. Ang Palatandaan. Ayan yung bahay ni Bloody Cooler. Binababa ko po mga lalas. Palablab din po ako sa mga binababa kong bahay. Ayan. Kalsum, ayan, nagbaba ng bahay, Kalsum. Ayun, palablab naman po ako sa mga binababa kong bahay. Thank you so much. Islandskip, Palatandaan, vlog dan tamsak. Sige lalab, Glory Pops. Magbakas ka lang dyan, lalabs, nagsusuklian. Nandyan lang yan. Sherwin Reyes. Ayan, nagbaba ng bahay, Sherwin. Thank you so much, Sherwin Lalams. Sherwin Reyes. Ayan, nagbaba ng bahay, Sherwin. 8 million daw may kilab shot at mga nalapalablab naman ako sa mga binaba kong bahay. Ayan. Thank you so much. Uspadikit sa WH. Ayan. Sherwin. Ayan, part 2 Lechon Rabbit. Andito ko siya, ano mo, Lechon Rabbit mo, Sherwin. Ayan. Web House TV. Ayan, nagbaba ng bahay. Ba't di ka pa ba muni, Sherwin? Kawawa naman yung rabbit, kinain mo. Hindi ba yan malansa? Yung rabbit. Yan, Lingel, nagbaba ng bahay. Web House. Nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan, Sherwin, nasa bahay mo ako. Kalsum ka kitchen. Ayan, nagbaba ng bahay, Kalsum. Ayan, Sherwin, nasa bahay mo ako. Pinapanood ko yung mo, rabbit. Ayan. Yung rabbit mo. Kalsum ka kitchen ay nagbaba ng bahay.
Web house dan from Angel Mix Channel. Ayan. Sherwin dan Dikit from Lori Pops Vlogs. Ayan si Angel nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Thanks host. Mga nalabpalablab po sa nakapin. Ayan, 11 million daw sa Miguel Love shoutout. 11 million, thank you so much. Ayan, dan ako, idikit ko to sa'yo, ano? Sherwin, ayan. Sa rabbit. So, Cleo TW Angel from Mix Channel. Ayan. Ayan, Angel, pasuklan na lang si Web House. Lalabdan na sa'yo. Batang Sunstorm dan sa'yo from Angel. Ayan. Batang Sunstorm lalab. Pasuklan yung mga dumikit sa'yo. Mga palablab, ayan, palablab naman po. Eileen Sweet Vlogger ito, second account ko. Ambot, oy. Ikaw pala yan. Ikaw pala yan, Angel, ayan. Sana all maraming account. Ikaw pala yan, ayan. Si Eileen Sweet Vlogger pala yan. Iba kasi yung pangalan mo. May palinjil-linjil ka pa. Dua katamsak sa gwapa na host. Rapsam, miglab shout out. Rapsam, ayan. Miglab shout out. Rapsam. Ayan, Angel. Lablabin natin si Eileen Sweet Vlogger pala yan. Anak ko yan, na anak mo ba yan? New upload from Bicula ng Oragon. Ayan. 10 million daw sa miglab shout out. Dan Kalsum Kakitchen from Web House. Angel Mix Channel. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Patamsakan natin si si Palatandaan.
Mga lalab, patamsak naman po ako sa nakapin. Ayan. Ang premier po ng nakapin, patamsak po. Ayan. Ayan, 10 million in dawas Miguel Lab, shout out. Dikit na sa nakapin from Angel Mix Channel. Ayan. Sige lalab, nagsusukli yan si palatandaan. Nandyan lang yan. Rapsam. Ayan, nagbaba ng buy si Rapsam. Sino ba to si Rapsam? 626. Sige Rapsam, ikaw sunod kay Dikitan mo muna yung nakapin lalabs. Biyang kita ng 5. Rapsam. Web House. Tingnan natin yung buy ni Web House. Patamsak po. And biyang kita ng 5 Web House. Wait lang lalabs ha. Webhouse TV, done check please. Ayan, from Kalsum Ka Kitchen. Batang Sandstorm dan tamsak, pasukli lang. Sige lang lalabs, magbakas ka lang dyan. Nagsusukli yan. Thanks Webhouse, please check. Ayan, salamat host. Tamsakan po muna natin yung nakapin mga lalabs. Ayan yung premier ni palatandaan. Chararararan. Full pack sa nakapin. Ayan lala, sige lang magbakas ka lang dyan. Nandyan lang yan si palatandaan. Naglalaba ata si palatandaan eh. Naglalaba. Prexy Joy, Lazada, Miguel Lab, shout out. Ayan. Madam Prexy Joy ba? Miguel Lab, shout out. Ayan. Dan harang host. Ayan, salamat po sa paharang. Salamat po sa iyong paharang, Madam Prexy. Tamsak. Ayan, XX Mix Vlog. Miguel Lab, shout out. 11 million daw, Miguel Lab, shout out. 11 million, thank you so much. Nandyan na si sino yung sinabi ko kanina, nakalimutan ko. Sino yung ipipin ko kanina? Si Webhouse muna tayo, kay Webhouse. Patamsak naman Webhouse sa nakapin lalabs. Ayan, Miguel Lab, shoutout at good morning po sa lahat. From XX Mix Vlogs. Patamsak po ako sa nakapin mga lalabs. Ayan, Webhouse. Ikaw na susunod kay Webhouse. Si Rapsam. Ayan. Patamsak po ako sa nakapin mga lalabs. Lisongson Miguel Lab, shout out. Lisongson. Ayan. Salamat po sa papin. Ayan, sana yung bahay mo. Patamsak ako Webhouse sa nakapin ha. Kay palatandaan. Ayan, bingitan ng 5. Webhouse. Ito ko sa bahay mo. Yan, 11 million daw, Miguel Lab, shoutout. Okay, bye-bye host. Kalsum Ka Kitchen, thank you so much. Ayan. Bye-bye lalabs. Take care. Ayan.
Dansa na kapin. Ayan. Andito ko sa bahay mo, web house. Ayan. Bigyan kita ng 5. Join Pro Life UK. Ayan. Ayan na siya, si palatandaan, lalabs yung mga dumikit sa'yo, pasuklian mo na lang. Ayan, 10 million daw sa Miguel Love, shout out. Web house dan pa-support nyo upload iwan bakas para masuklian. Ayan. Ayan, web house, unang dikit sa'yo, lalabs. Ito pangalawa, BG iwan ng bakas para masuklian. Ayan. Julius Inventor, Miguel Love, shout out. Sir Julius, Miguel Love, shout out. Ayan, Sir Julius, meron ka ng jacket. Thank you so much. Kalsum ka kitchen dan from XX Mix. Pang 49 tamsak ho. Salamat po sa patamsak. Ayan, web house, web live, fish daan, time. Ayan. Pangalawang dikit, web house. DTS Orkis, salam. Ayan, walaikum salam. Ayan. Julius Miguel Love, shout out po. DTS, nagbaba ng bahay. Ayan. Rapsam, nagbaba ng bahay. Lisungson, halo. Ayan. Miguel Love, shout out, lalab. Lisungson. Everyone, nice to meet you. Pangalawang dikit, web house. Ito pangatlo. Patusok host, salamat. May premiere ka ba? Ayan. Comeback is real assassin. Dito ko sa bahay mo, Julius. $1.7. Alam mo, ikaw ba yung nagpapa-play sa akin? Julius? Ikaw ba yun? Ayan, pangatlong dikit, web house. Thank you sa pagbisita mo, host. Ikaw ba yung nagpapa-play? Ikaw ba yun? Pang ilan na ba to, web house? Opo, para sa WSOS, magkano magpa-member, host? Okay lang yung lalab kahit di ka magpa-member. Mura lang pa-member ko, 250. Ayan, lalabs. Web house done from Lori Pops. Ayan. Ayan, pang-5 to, web house. Ayan, gumuhit ka na. Pinapanood ko pa. Naka-off yung mo, message. Dragon Gaming, Miguel Love, shout out. Nung nakita ko si Dragon Gaming, na ako sa mid. Mababa pa kasi WS ko. Sige, i-play kita, walang problema. Mamaya play kita. Ha? Kanang malungkot. Mamaya pagkatapos ng ilis ko, Pa-support nyo, upload. Ayan. Ayan, web house. Dan ako ng 6 na ata. Hindi ko na alam. Basta nadikitan kita. Nandyan pa ba si, ba yun? Salamat na so lang anuman. Ayan. Nandyan ba si
Si Rapsam. Mamaya, Julius, ha. Kunin ko uli yung bahay mo. Ito yung main mo, di ba? Okay, kunin ko yung pangalan mo. Screenshot ko. Inventor. Ayan, screenshot ko, ha. Batang Sandstorm Lalabs. Ayan, nandyan na siya si Batang Sandstorm. Ayan, screenshot ko yung ano mo. Para host, dami bumibili kaya BG muna. Wow, sana all. Ang dami mong business, ang sipag-sipag ni Batang Sandstorm. Sana ganyan din ako pag uwi ko ng Pinas. Ayan. Businessman to si Batang Sandstorm, mga lalabs. Rapsam, nandito ko sa bahay mo. Screenshot ko na yung ano mo. Julius Inventor, dan po sa'yo from Lingel. Ayan. Ayan si yan, Eileen Sweet Vlogger. OMG. Ayan, Rapsam, bigyan kita ng 5. Dilima. Hey Jennifer, may love shout out. Dragon Gaming, new video. Ayan. Okay, I will visit your house. Dragon Gaming. Call of Duty. Ayan. Lingel, tinabulo sa'yo, ma'am. Ang pinapanood ko pa, Rapsam, yung video mo. Ay. TY host ang Gladys Reyes ng Dubai. Di wow. Ayan. Delma, ayan, nagbaba ng bahay si Delma. Yan, unang dikit, lalabs. Hindi na ako magbakas, Rapsam. Tingnan ko nakadikit yung main ko sa'yo, ha. Tingnan ko. Yan, pinapanood ko yung video mo. Core Hi-Fi Digital. Rapsam. Ayan, Rapsam. Di pa pala ako nakadikit. Idikit ko yung main ko. Ayan na. Ayan na, Rapsam. Nasa bahay mo na ako. Delma, ayan, nagbaba ng bahay. Leo Didi Umpuko, omega love shout out. How are you, lalabs? Leo Dis. Ayan, Rapsam, pangalawang dikit na, kasama na yung main ko, ha. Ito, pangatlo. Hindi na ako nagbakas, yung dalawa. Kasi ayun lang naman to. Paru G.
Ayan, ako ng 5 rapsam. Ninang Lumi Glove shoutout tama sa kinaanak. Ayan. Ninang Lumi Glove shoutout po. Ayan, rapsam. Isa na lang mag 6:35 ka na. Ganda nating 35. Ayan, Ninang Lumi Glove shoutout. Julius Inventor dan Dikit. Ayan. Sorry, busy Ninang lipat bahay. Ay, nakakapagod maglipat ng bahay Ninang Lo. Ba't ka lumipat ng bahay? Ayan, 6:35 ka na rapsam. Dansa nakapin kanina. Ayan. Prexy Joy, nandito ka pa ba, Madam Prexy Joy? Ayan, sunod ka Ninang Lo ah. Ninang Lo, sana na akong magpapamember sa'yo ha. Pag-uwi ko ng Pinas, yung flight ko sa June 25. Uwi akong Pinas, ayan. Lori OTW, ma'am. Sa July na ako magpamember Ninang Lo. Kasi dito wala na akong ATM. Wala na ako ditong papel. Cancel na lahat. Na ako for good. Ayan, rapsam, nagdan ako sa'yo, lalabs. Pang 55-41 sa'yo, Lori, ma'am. Ayan. Gaming din ay nasa bahay mo pa ako, Madam Prexy. Tiyong Baro Park Playground in Garden. Salamat. Ayan. Yan, pinapanood ko pa, Madam Prexy. Dito lang host, BG while working. Ayan, salamat. Lori Pops. Ayan. Panoorin ko muna ng 2 minutes. Julius Inventor. Ayan, nababa ng bahay, Julius. Prexy Lazada dan Pulpak. Ayan, from Rapsam. Ayan, 2 minutes na ako, Madam Prexy. Dikit ko na to. Ito, pangalawang dikit. Hunter House. May harang pa. Hair lang ni. Sige lang po, Ninang Lo. Patamsak, thank you, upcoming. Sige po, Ninang Lo, ipipin po kita. Tapusin ko lang si Madam Prexy. May premiere din pala to. Nine for 1 FF, may love shout out.
mo. Ayan. Tamsakan ko lang si Madam Prexy. Yan, dalawang dikit ako sa'yo, Madam. Julius Inventor. Ayan, thank you, thank you. Ito, pangatlong dikit, Madam Prexy. Fly high butterfly. Ayan, dan ako ng tatlo sa'yo, Madam Prexy. Punta tayo kay Ninang Lo. Tamsakan natin itong mga lalabs. Tamsakan po natin si Ninang Lo, mga lalabs. Upcoming LS. Tamsak dan sa nakapin. Ayan, lalabs, salamat sa patamsak. Ito mga lalabs yung aking bagong upload. Palablab naman ako, mga lalabs. Ayan yung upload ko yan. Kay Bicola ng Oragon. Tamsak dan sa nakapin. Salamat, lalabs. Sino pa balik kong napin dyan? Si Julius.
Ayan, 7 million daw. Mega love shout out. 7 million. Sherwin Reyes. Nandyan pa pala si Sherwin. Dito ko sa bahay mo, Sherwin, uli. Dito ko to uli sa'yo. Kanina na di kita nakitang isa. Tamsak dan creamy chicken stew. Ayan. Lalab Rapsam, salamat. Salamat, Lalabs. Ayan, Sherwin, nasa bahay mo ako. Ano ba to? How to cook goat meat. Masarap yan, kaldereta. Host tamsak for you. Animo lovers na love. Mga love shout out. Ayan. Ay, aray ko yung pa ako. Nang, how are you, mama? Lalab, salamat sa iyong patamsak. Animo lovers. Ayan, Sherwin Reyes. Sa iyong goat. Caldereta. Sa ano agency mo pala sa apply mo sa UAE? Lalabs na mag-apply security kasi ako lalabs dati. Nag-apply ako sa Pinas. Security. Loho Vlog OTW. Ayan. Sa Maynila. Sa Maynila ako nag-apply. Sa Makati. Nag-placement ako na ng 75k. Kaya ako nakapunta dito. Loho Vlog dan tamsak. Ganun po ba? Oo. Ba't nasaan ka ba, Sherwin? Nasa Pinas ka? Loho Vlog full pack from Animo Lovers. Ayan. OMG, ang daming dugo ng... Takot ako sa dugo. Sherwin. Pinatay mo yung goat. Pinas na ako. Galing ka na ba ng abroad? SPRCC Patrol Lalamig Love shout out. SPRCC. Ayan. Salamat, Lalabs. Ayan. Kinatay mo yung goat, Sherwin. Shuhada. Binidyoan mo pa talaga yung pagtulo ng dugo. Gusto kong mag-apply sa Waiter Park dyan, UAE. Ayan. Nasaan ka ba ngayon? Rapsam. Oo, Saudi. Ayan. Sherwin OTW. Ayan. From Batang Sandstorm. Ayan. Medyo busy yan si Batang Sandstorm sa kanyang business. Pinas na. Ayan. Nag-for-good ka na. Ako malapit na mag-for-good. Ang aking uwi ay sa June 25. Mga first week ng July, nandyan na ako sa Pinas. Excited. Ayan. Dati sa Kuwait. Ayan. Rapsam OTW from Animo Lovers. Excited si host. After 9 years, mga lalas makakauwi na rin. Makakasakay uli ng eroplano. Ayan.
Ay, ang haba naman ng harang na to. Hu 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 hu. Rapsam OTW from Animo Lovers. Ayan, 6 million daw sa Miguel Love shoutout. Animo Lovers dan dikit from Lori Pops Vlogs. Yan, lalab Animo Lovers. Pasuklian na lang si Lori Pops lalabs. Dan na sa'yo si Lori Pops. Ayan, salamat. Nang nang. Nanginginganing. Animo Lovers dan dikit. Yung pusa ko nandito. Kami. Nandito yung pusa ko mga lalabs, oh. Kagising lang. Ang laki ng pusa ko, no? Ayan. My baby. Sige lang, Animo Lovers lalabs. Ito kasama ko siyang uuwi mga lalabs. Si Maui Boy. Pauwi na siya ng Pinas, Animo Lovers. Kasama ko po siyang uuwi. Yan, napaka-sweet nito. My baby. Most mahal bayad yan, Rose, no? Mahal lalabs, pero wala nang iisip-isip ng mahal kasi kawawa siya pag iniwanan. Sa June 25 lalabs. Sama ko to. Hindi ko to iiwanan. Wawa naman to eh. Strike, ikaw bisar mo. Kulay orange yung mata nito, oh. Say hi to the people. Nang nang, oy. Ayan siya, oy. Say bye-bye, you want to sleep na? Lang lang. Bana, uy, Diyos mio. Kasama ko siya, Animo Lovers, sa June 25. Mahal yung ano niyan, madaming process. Yung passport niya, tapos yung deworming, tapos yung sa rabies, ang dami. Ang dami ko lang naggasto sa pusa na yan, Animo Lovers. Pinabunutan ko yan ng ngipin. Alam mo yung pabunot ng ngipin niya kasi namamaga. 1,200 dirham. Nasa ano yun? Kulang-kulang ng 16,000. Ay. Tapos ngayon, in-apply ko yung niya, import permit. Galing pa ng Pilipinas yun. Through email lang yun, through email. Sa Quezon City. Yan, nag-reply na siya. Susunod, mag-apply uli ng isang permit galing UAE. Tapos pangatlong step, siya. Bibilan ko na ng ng cage. Tapos kung gaano kalaki yung cage niya, yun ang sukat ng babayaran niya at ilang kilo siya. Yun lang. Ang laki na ng gastos ko dyan, Animo Lovers. Parang ang hirap iwanan. Iwan ko, hindi ko kayang iwanan. Kawawa, baka maging palabo yan dito.
Kawawa talaga. Kahit ano, malaki yung gastos, hindi ko na lang isipin. Kasi may balik naman yan. Ayan. May balik, ano yan, swerte yan, Animo lovers. Kasi yung kulay niya, kulay ano, orange and white. Ano yan, pera. Mahal din pala, sayang yung inalok sa akin na police dog. Kaso nag-pandemic nang ako umuwi. Kung inuwi mo yun, Lala, basta meron kang ano, kalahat-lahatan 3,400 dirhams. Lahat-lahat. Kasi sabi yung ticket niya, siguro yung magiging ticket niya sa aeroplano nasa 1,200 dirhams. Sa akin kasi walang problema mga lalabs kasi wala pa naman akong anak. Siguro kung may anak ako, may pamilya na ako, hindi ko madadala yan. Kasi ano uunahin ko? Yung pusa ko o yung pangkain ng pamilya ko? Kaya sa akin walang problema yan. Sabi ko sa nanay ko, kahit anong mangyari, hindi ko iiwanan yung pusa ko. Kasi pag malungkot ako, yan ang kausap ko eh. Tapos nung nananaginip ako ng ano, na hindi ako nagigising, ginising ako niyan. Ayan. Kaya maswerte yung pusa ko na yan eh. Nakakataboy ng ano. Kung alam mo ba yung YouTubers na taga sa amin, taga Cagayan, kasama ni Kulas, si Brit Maverick, dinala niya yung nga niya sa Canada ang aso niyan na galing sa Cagayan. Si Butter ba yun? Pangalan niya. Ayan si, tingnan mo. Mahal na mahal niya yung ano niya, aso. Ayan, Aileen Lala, Miguel Love, shout out. 8 million in daws, Miguel Love, shout out. Ayan. Ayan na yung tunay na ano ni Aileen channel. Animo dan tamsak. Rapsam, ayan, nagbaba ng bahay, Rapsam. Yung tulog na ako. Sige, share mo, matulog ka na, Lalas. Good night and thank you so much and God bless. Us, kasama yan palagi sa vlog, medyo mahal bayad pero gaya sa'yo, mahal na mahal niya. Isama ko yan sa vlog ko, Animo. Pag nandun ako sa Pinas, kada vlog ko kasama ko siya. Pag lalabas ako ng bahay, sasama ko siya. Bibilan ko lang siya ng bag. Alam mo yung bag na ano? Backpack. Ano siya? Animo lovers, 4.5 kilo. 4.30. Mahal na mahal ko yung pusa ko. OMG. New account ko yung isa, hos. Sa isang phone ko, Anong oras na dito? Ang sipag mo naman mangisda, Aileen. Hindi ka pa natulog. Ay, nasa HK ka pala. 8 million dollars, Miguel Love, shout out. Ayan. La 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 la. Sino pa ba? Dragon Gaming. I will pin Dragon Gaming. I'll give you extra banana. Sarah, Miguel Love, shout out. Sarah, hello, good morning, lalabs. Dragon Gaming, I give you extra banana. Ayan. Dragon Gaming, done. Tulog na. Mamaya matutulog na ako. Bin Sarabi, Miguel Love, shout out.
Good morning, Ben Sarabi. Ayan. Mega love shout out, Ben. Good morning, Lalabs. Galing din ako dyan, UAE. Ang galing ka na dito, Lalabs. Okay naman dito sa UAE. Ayan. Iwan ko baka nakakaiyak umalis ng UAE. Pero na-excite ako umuwi ng Pinas. Ayan. Dan kay ang channel Pulpak. Rapsam, salamat, Lalabs. Salamat. Dragon Gaming, I give you 2 banana. Os alis na po ako, pasok na, see you next time. O sampal, jumpa, see you next time. Ayan. Sige, Lalabs, ani mo, mag-ingat ka palagi dyan, and God bless. Maya po mag-out na ako, Lalabs, Aileen. Miss ko na agad ang dates at Jubha Halawa. Ba't di kasi nagdala ng marami? Meron nata sa Pinas niyan, wala ba? New Hope, may love shout out. New Hope, how are you? Ayan. Good morning, Lalabs. New Hope. Matagal ka na ba dyan? 2 years lang ako dyan, baba, sahod. Ano na ako dito, Lalabs? 9 years. Nag 9 years na ako nung May 30, ano ba yun? Nung May 10. Kaya uwi na ako. Pahinga muna. You too, have a safe trip back our beloved country. Ayan. Thank you, Animo. Buuin mo 10 years host para sa 100% service award. Hindi, wow. Hindi na. Wala namang award dyan. Doon naman tayo sa Pinas. Mag-vlog na lang tayo, mga lalas. Mag-vlog. Ayan. I-push natin yung vlog. Saan lalo pang dumami yung wala ba kayong identity, meron 4 years na ako dito sa Hong Kong. Ayan. Matagal ka na pala dyan, Lalabs. Iwan ko yan, Rapsam. Uwi na tayo, Aileen. Mag-vlog na lang tayo sa Pinas. Uy, ayan. Sana lalong dumami ang ating banana doon. Monthly salary time numbers of years. Iwan ko, Rapsam. Kasi yung ko, hi Aileen, HK din ako. Ayan, nasa HK din si Sarah. Kasi mga Lalabs, nakakalungkot yung nangyari sa akin. Dati kasi bago mag-pandemic, mga May yun last year May, nag-resign ako sa work ko talaga noon kasi uwi na talaga ako ng Pinas noon kasi for good na ako. Inong time na yun, walang flight kasi kasagsagan ng corona. So ngayon, wala akong choice, wala na ako ditong pera. Napadala ko na sa Pinas. Meron lang ako ticket. Kinansil ko na yun. So ginawa ko, nag-apply ako dito kahit ayaw ko yung trabaho. Nag-apply ako, Lalabs, sa restaurant. Pansamantala lang yun. Kasi mau-overstay ako dito. So inaccept ko kahit mababa yung sahod. Tapos after 10 months, hindi ko kasi gusto yung trabaho na sa restaurant. Ko dun, mga Lalabs, host, yung nag-assist lang ako ng customer. Yung mga papasok na customer, binibigyan ko lang ng table, tas alis na. I-assist ko lang yung customer. Ayun na, tapos after 10 months, nakaaway ko yung amo namin na ibang lahi. Sabi niya, okay, don't come tomorrow. Di na ako pinapasok. Terminate. Tinerminate ako, mga Lalabs, after 10 months. Wala akong pake.
tinerminate. Tinerminate ako tapos na-cancel na yung visa ko. Kukunin ko yung passport ko sana kanina. Nagpunta ako sa office nila. Alam mong hindi sa akin binigay. Kahit cancel na ako. Sabi niya sa akin, ipakita mo na daw yung ticket bago yung passport. Shohada. Hindi pa ako nakakabili. Ano work mo dyan? Dati Lalab Aileen, yung trabaho ko, security ako Lalads. Security. Nag-apply ako sa Pinas. Security ako lahat Lalab. Galing ako sa Pinas ako nag-apply. Sa agency. Tapos nag-placement fee ako ng 75k. Naglinding ako nun. Tapos nun, uwi na nga sana ako nung May noon, 2021. Kaso nga walang flight. So nag-apply ako ng ibang work. Lang ba pansamantala. Sa restaurant, nag-apply ako. Ko dun hostess, alam mo yun. Hindi yung nanlalalaki ha. Iba kasi yung hostess dito sa abroad, iba yung hostess sa Pilipinas. Ayan Lalas, after 10 months, paano ba naman Aileen? Sobrang kalahati na ng buwan, hindi pa rin nagpapasweldo, tama ba yun? Hindi ako pumasok, inabsinan ko talaga siya. Hindi ako pumasok. Tas sabihin ko wala akong pamasahe, kinaumagahan, pumasok ako. Sabi sa akin wag na akong papasok. Tinerminate ako. Tinerminate ako ba? Wala akong paki, masaya pa nga akong na-terminate para makauwi na ako. Kasi yung pumapasok ka araw-araw sa tinatrabawan mo na hindi ka masaya, parang ang bigat-bigat sa kalooban. Kasi hindi masaya yung yung amo mo, hindi ka masaya. Nakaka-bad trip. Araw-araw mo na lang nakikita parang ang bigat sa kalooban. Nung sabi niya, kunin ko na yung yung termination paper. Tapos sabi ko sa kanya, thank you so much. Sabi ko sa kanya, thank you so much. Gusto ko pa nga siyang yakapin Kasi kung di pa niya ako tinerminate, di pa ako makakauwi. So waiting na lang ako mga Lalads. Uwing-uwi na talaga ako. Tapos naka 10 months lang ako. Binayaran lang nila yung nakakuha din naman ako ng 3,200 dirhams. Binayaran lang nila yung leave kasi hindi ako naka 1 year Kung naka 1 year ako lahat ng buong taon babayaran naka 10 months lang. Teacher Rina, thumbs up, big love shout out. Ayan. Kaya buti umuwi na lang. Ayoko na mag-apply. Tapos kanina hindi binigay yung passport ko. Kahit cancel na ako. Kailangan before mag June 29, makalabas na ako ng UAE. Kung hindi, mau-overstay ako. Hindi pa ako nagbibili ng ticket kasi yung pusa ko hindi pa tapos yung papel. Ayan. Siguro within this week, matatapos ko na yung papel ng pusa ko. Ayan, saka ako bibili ng ticket. Yan, nakakamiss na yung Pilipinas. Ano na kayang itsura ng Philippines ngayon? Salam host. Ayan, cooking with Sapia Lalab. Walaikum salam, like Dan. Bye muna ko today. May gala ako ipadikit sa inyo, iwan ng bakas at nang mabalikan kayo. Salamat. Ayan.
Late nun, 1 month sahod ko nun, nakuha mo. 1 month sahod ko lang, nakuha mo. Diyan sa HK? Ano lang yung lalab? 10 months. Okay lang yun. Host, bye-bye. Bye-bye, lalabs. Ingat ka and God bless. Okay lang yun, lalab. At least meron pa akong panggastos dito. Cancel na lahat, pati yung mobile ko. Waiting na lang ako. Ayan, Ben Sarabi. Malaki na ang pasahod sa HK ngayon. Ayan. Titingnan natin pag nandun ako sa Pilipinas kung ano mangyayari. Ayan. Ayan mga lalabs. Oras na ng tulog. Siguro mag-out na ako. Ayan, Ram. Ben Sarabi, Cooking with Zapia. Going to finish my live. Yes po, 6K Hong Kong. Alang laki pala, lalabs. Mag-apply din kaya ako dyan. No? Sa Hong Kong. Try lang ba? Ayan mga lalabs. Din Dave, marutulog na ako. Late ka naman eh. Oy, Din Dave, malapit na ako umuwi. Sige na mga lalabs, see you. Good night everyone. Mama Chup Chup, Myla Sanchez, Din Dave, Rapsam, sino man to? Game Watcher. Good night, host. Ayan, okay lang, late na sa puso mo naman ako. Piling Pinas na si host. Sinasanay ko na nga yung sarili ko eh. Ito yung unang oras na. Gising ako ng ganitong oras kasi sa Pinas kailangan gising na ako ng ganito eh. Sige na mga lalabs, ako'y mag-out na. Myla Sanchez, Rapsam, ayan. Mag-out na ako mga lalabs, bukas na lang uli. Ayan. 6 a.m. Pinas time everyday. Thank you so much everyone. God bless us all. Sige na, Aileen, salamat lalabs. Rapsam, Dane Dave, Ben Sarabi, Myla Sanchez, ayan. Dragon Gaming, Sherwin, everyone, thank you so much. And Cooking with Sapia Lalab, thank you so much. Ayan, bye-bye na mga lalas. Bye.